치리콩콜라 부치케헥 엑엑엑 버버치짱 치리콩똥낭 부치케 엑엑엑 치리왕왕차이 차라콩콩로이 치당 버버치짱 치리콩똥낭. Tatay, ano gahong English sa bangkaw? Ito ho kasi assignment namin na eh. Tinatanong na aming teacher. Tatay, may premyo kaming Nutribandi ah. Pag nasagot namin, Aring batang aray, ay di gay ATM. akala ko huy bank. Ay kung may pasbok, bank yawn. Bakit gaw tinawag na ballot box ang ballot box? Ay sinilip ko'y wala naman akong nakitang balot ay. Kahit Pinoy, wala. Ang nakita ko doon ay puro papel. At sasabihin ng mga yung ballot box. Ay wala naman ay. Mali pa ang spell ay. 2 L ay. Akala ko sa balot ay 1 L lang. Wala kang nakita kahit Pinoy. Kaya naman ang ballot box yan. Mali nga yan. Sir, pakitabi naman ho. Checkpoint lang. Ano kang i-checkpoint mo sa akin? Sir, may inom yata ho kayo ah. Alam niyo ho ba na bawal mag-drive kapag lasing? Alam ko yaon, pero hindi ako lasing. Kilala nga kita. Pulis ka na. Oho, Eh, ikaw, kilala mo. hindi ho. Eh, di ikaw lasing. Isang araw, si Batman sa isang barbershop. Sino kang magaling magupit dito? Ako haw. Ano kang babagay sa akin, gupait? Sitay, bagay po niya sa inyaw. Pagkatapos magupitan si Batman, Hara sampaw, sa iyo na suklay. 50 ho ang gupit dito. Kulang ho kayo 40. Abay, di kayo sabi mo isitay. Iyon ang tres. Tip ko na. Reklamo ko pa eh. It's joke time! Darling, tayo may lakad mamaya. Susunduin na lang kita. Pag ako'y bumusina, lumabas ka na. Okay, Han. Ano pang dala mong sasakyan? Kotse? Hindi. Motor? Hindi rin. Ah, baka van. At mas lalong hindi. Eh, ano pang dala mo? Busina. It's joke time! Batman, pakihanap nga ng gunting. Dito ko lang nilagay eh. Ay, ikaw lang ang huling gumamit noon. Pag hindi mo nakita yan, Timaw, makikita mo sa akin. Aw, nasa iyo naman pala. Ba ipahanap mo pa sa akin? Ang sabi mo'y nasa iyo. Timaw, sabi mo, makikita mo sa akin. O di nasa iyo nga. It's joke time! Iskaw, ay talagang ako'y nakaalala sa aking mga isda. 1 linggo na ako nag-aabang. Talagang hindi ko mapatulaw. Bagas na nga ako. Ginamitan ko ng iba't ibang instrumento. May gitara, may flute, violin, piano. Ay talagang ayaw matulaw. Kumargila pa nga ako ng choir. Sa iyumod ko may nahuli kong 2. Pinirito ka. Hindi man lang kumisap sa mantika ang mata ay. Kahit nung nakahayin na, dilat pa rin. It's joke time! Tatay, ano pong English sa ahas? Alay, di kayong pinanood natin. Anakunda. Sa Tagalog ay ahas tulaw. Parang sabi ho ng teacher ko snake. Kung gising. Tapos may kamandag. Snake yawn. It's joke time! si Batman kumukuha ng exam. Ma'am, si Batman nga ho, nanunulad. Sinong manunulad sa iyo? Wala ka nga sagot. Para isa. Ayan, tinulad mo ang pangalan ko. Kau, pangalan pala yawn. Kala ko siya gutay. It's joke time! Si Batman sa isang hospital. Sir, tuturukan ko na po kayo. Ito po yung anti-rabies. Teka muna. Bay kalalaki ng karayom na yan. Wari ko yung masakit yan. Hindi po, para lang kagat ng langgam. Ay ihanap mo na lang ako ng langgam. Kahit hantay at ipaagat mo ako. Wag laang yung mga karayom na yan.
It's joke time! Kumusta ho, Taoy? Alam kong may bayad dito. Magkano pagdudumay? 5 piso ha. Makalipas ang ilang sandali, O, Taoy, sukli ka, oh. Bakit ha? Magkano kang binigay niya? 5 piso naman ito. Ay, hindi naman ako dumumi eh. Umutot lang ako. Sukli ka, oh. It's joke time! Class, kailan ba pwedeng pitasin ng mangga? Kapag kulay green o kulay yellow? Yes, Batman? Tumataas ka ng kamay? Ma'am, pagtulog na ho ang may-ari. It's joke time! isang araw, namamalengke si Batman sa unang palengke. Magkano ang 1 kilo ho din sa Don Pilas? 30 ho ang kalahati. Magkano ho din ang 1 kilo sa Galunggaong? 40 ho ang kalahati. Ay, bagay puro kalahati. 1 kilo ang tinatanong ko ay. Siya, kalahating guhit din sa Don Pilas. It's joke time! Isang araw, si Batman nag-a-apply pa abroad. Sir, anong pangalan? Batman, Edad? 21. Address? Rizal Avenue, Batangas City. May trabaho? Wala ho. Tricycle driver ho. Single? May sidecar ho. Kaya nga tricycle driver. Ano ga naman, aray?